Hello mga kabidyo, kaya muli tayo sa panibagong video. Okay, ngayong araw na to is magte-testing tayo dahil meron tayong bagong amplifier na GX-4000. Ang wattage niya is 900, okay? Pero integrated amp lang siya, okay? Hindi siya eksaktong 900 watts. Kaya ngayon is testingin natin kung ano ang magiging resulta niya sa ating video, okay? Kapag siya yung ginamit natin sa ating amplifier. Okay, so ito yung ating amplifier. Okay, ito yung ating amplifier na GX-4000. GX-4000 at meron siyang 4 mic input. Okay, microphone input, meron siyang 4 channel. Okay, itong amplifier na ito is meron siyang Bluetooth and then USB, MP3 at FM radio. So ngayon is testingin na natin siya sa ating lumang video, okay? Okay, sasalpak lang natin siya kung ano ang magiging resulta niya sa ating sound sa ating video, okay? Okay, kaya tara na. So ito nga meron siyang 4 na microphone input. Okay, meron siyang balance. And then low, mid, high, and echo. Para siyang kagaya siya ng Sakura 733. And then itong volume na ito is para sa echo. At ang kanyang mga equalizer. And then meron siyang MP3, FM, line. Ito yung mga aux natin. And then Bluetooth. USB. Ang ating master volume. And then ito naman yung kanyang likod. Meron siyang 4 na terminal, A and B. FM antenna. Pwede tayong mag-radio. And then ang kanyang out. Low out, sub out, line out, at input, music A and B. So ito yung kanyang wattage na nakalagay, 900 watts times 2. So hindi naman totally 900 watts talaga to dahil integrated amp lang talaga siya. Okay, ang size niya or yung kanyang taas is 6 inches. Medyo makapal siya. And then yung kanyang haba is 12.5 inch or 14 inches. Okay, kapag sinama natin yung kanyang handle, 14 inches and then 17. So yung taas niya is medyo mas mataas siya kaysa doon sa Sakura 733. Okay, tilinya natin. Pinaktungan lang natin yung ating wire dahil kapos siya. Ito yung ating sub and motor. Okay, ngayon is nalinya na natin. Ngayon is i-open na natin yung ating amplifier. Switch on natin. And then ayan siya, input A, line in. Okay, and then kung mag-MP3 kayo or FM or Bluetooth is kailangan natin pindutin yung mode. Okay, input B. Ito yung ating pinaka-selector. Kung nakasaksak yung ating player or yung ating video player, kung sa A or sa B, pipindutin nyo na lang dito kung sa nakasaksak sa ating mode. Okay, so ayan is naka-FM na siya. So ayan, kung maririnig nyo is wala siyang signal. Kailangan natin ng
linyahan yung ating antena. So ayan yung ating linya ng ating, so ito yung ating antena. Kailangan lang natin lagyan ng linya. Okay, wala siyang signal. And then Bluetooth. Okay, ngayon is magsa-sound tayo ng Bluetooth natin. Okay, naka-volume tayo ng alas 12. Yung ating master volume is naka alas 12 lahat sila. And then naka-balance tayo sa left and right. Okay, nasa center tayo. And then ito yung ating pinaplay, naka-Bluetooth. Medyo nagbabibrate yung ating box dahil medyo malakas yung ating amplifier. Nagbabibrate yung ating mga gamit sa loob. Okay, ngayon is testingin naman natin yung ating microphone, kung ano yung tunog ng kanyang effects or yung kanyang echo, kung maganda ba yung kanyang quality ng kanyang vocal mic input. Hey, test, check. Hey, hello, test, check. Hey, hello, test, check. Hey, test. Hey, hello, check, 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 check. Hey, hello, test, check mic. Hey, test. Hello, check. Test. Hey. Check. Check mic. Hey, test. Hey, check. Check, check. Hey, test. Hey, hello. Check. Check, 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 check. Hey, test. Hey, hello. Check, test. Check, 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 hey, test. Hey, hello, check, check, hey. Expert panel mode activated. Palpal. Noy. Puwersa. Tawagin ang Boss Axe Soundbox ba? Bomba!
Ikaw ginabus ak soundbox ba? Gaaso-aso. Boss laki, abaw, fuerte. So ayan na nga mga kabidyo, okay, na-testingin na natin si GX-4000. So sa quality ng tunog naman niya is maganda naman siya. At yung kanyang vocal, okay, maganda naman yung kanyang tunog ng boses. At para sa magtatanong natin mga kabidyo, okay dyan, kung magkano ang GX-4000. Okay, ang GX-4000 is umaabot ng, or ang SRP niya is umabot siya ng 8,000. At ang wattage ng GX-4000, ulitin ko mga kabidyo, okay, is 900. Okay, pero yung 900 na wattage niya is hindi siya totoo. Okay, dahil nga integrated amp lang po yung ating amplifier na tinesting. Okay, at hanggang dito na lang mga kabidyo. Okay, sana ay may napulot kayo kahit content technique muli sa araw na to sa ating video. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe yan, subscribe na po kayo. And notification bell, idamay nyo na para lagi kayong updated sa ating mga ginagawa mga video. At sa nais bumisita sa ating Facebook page account. Ang account po natin is Video Okay and Turkey's Box Randy. Paki-like na rin po and follow my Facebook page account. At abangan nyo pa po yung ating mga susunod na mga video. At hanggang dito na lang at maraming salamat. Hanggang sa muli and God bless.